Me, as a content creator, struggle talaga ako sa pangangate ng lalamunan after ko mag-voice over. And my friend recommend me na maganda nga daw tong si Ninjum Pay Pakwa pagdating sa pangangate ng lalamunan. Aba, napasugod na ang lola nyo sa pinakamalapit na Watson para hanapin tong si Ninjum Pay Pakwa. Ang sarap ng mental effect niya kasi talagang hagod na hagod yung Makati mong lalamunan. Maganda din pala siya sa dry cold. Pinaka nagustuhan ko dito na pwede din pala siyang gawing tsaa. Oh, kaya eto, ire-recommend ko na rin sa inyo ang Ninjum Pay Pakwa dahil meron siyang 16 herbal mix with honey at mabilis pumuksa ng sakit ng lalamunan. Oh, join na rin kayo sa buy and win promo nila. Check caption below.